natin. Gusto niyang mo. Yan, yung kit na sa kanya. Kasi yung kuha tayo ng great color. Kukuha ko ng swimmer. Yummy. No, gusto niya yung shot. Are you going to? Good morning, guys. Ano na, alas 3 na madaling araw, guys. And today is August 27. Thursday. Ngayon yung alis ni John. Nagre-ready na siya. Hinihintay ko lang siyang makaalis. Ngayon yung ano niya, yung golf trip niya with his friends. Oh, malamig sa labas. Pero dito sa bahay, mainit. Kasi sa fire. Pero pag binubuksan... Are you done here, Han? Need more. Kanina, maaga kami natulog. Di ba nag-grocery ako kanina? And there's more. Here. There's none there? Actually, I had one yesterday and one last night. Okay. And, yeah, maaga ko natulog din. Nagising ako mga alas 2 and nag-try ako mag-edit. Kasi alam ko, gigising siya ng maaga, so hinintay ko na lang siya. Ayan yung mga coffee. Nakainom na siya ng 2, 5 yan, diba? Ayan, 3 na lang. Ayan, packing na siya. Ilalagay niya lang daw yan sa car and babalik siya. Na siya, guys. Enjoy. Love you. Be careful and enjoy, okay? And ring me when you get there, okay? Alright, enjoy. Love you. Yeah, okay. See, turn off the light there, please. Oh, matulog na rin ako. Okay, see you. Love you. Night. Alright, drive carefully. Bye-bye. Yeah. So, matulog na rin ako. Balik na ako doon kay Holly. Continuation to kaninang umaga. Alas 3 na. And, ang lakas ng ulan. Ayan, lakas ng ulan. And, maya-maya, lalabas na yung mga bata. Usually kasi, pag ganito yung weather, nag-bike yung mga bata, nag-ride ng bike yung mga bata. Si Jana nagpipick up, gamit niya yung youth, yung parang pick up ba. Tapos ilalagay niya yung mga bike sa likod nun. Ikaso, di ba, nag-golf si Jan. So, let's go, Holly. Punta tayo sa school. Hindi ko alam kung ipapaiwan ko siguro yung bike nila sa school. Okay, come on. Okay, come on. Putin na ba? Parang akong basang sisi. Ang lakas ng hangin. And si Kuya, nag-ride na lang si Kuya kasi hindi kasya yung bike and hindi rin daw pwedeng iiwan yung bike. Mom! And, ayan, si Sak lang. Yes, baby, wait for the car. Yeah. Oh, lamig. Wait lang. Tingnan nyo, oh. Lamig-lamig talaga. Tapos inaano yung pintuan, yung hangin. Ayun. Bakit bukas yung ano niya, yung likod? Okay, let's go. Ayan, bayan tayo guys. Tingnan yung itsura ko. Parang sinabunutan. And ang lakas ng hangin. Yung pintuan ng car. Nung pagbukas ko ba, tapos paglabas ko, biglang humangin ng malakas. Tumama siya dito. Kaya medyo masakit ko ito. And first time kong sumundong ganito talaga. Kasi si Jan talaga ang nagsusundo sa mga bata. Maulan man or hindi, siya talaga ang nagsusundo pag wala siyang ginagawa. So first time ko to. And alam niyo naman wala ngayon si Jan. Nasa golf trip siya. And si Kuya, naliligo na. Masakit talaga. Asan yung jumper ni Kuya? Basang-basa yun si Kuya. Hindi kumasya yung kanyang ano. Yeah? Hindi kumasya yung kanyang... Ha? Yeah. Oh, 25 yung 25 degrees ang weather dun kung saan ngayon si Jan. Okay. Ito, linagay na dito ni Kuya yung kanyang jumper sa may fireplace para matuyo. Kasi basang-basa siya. Oh. Nasa shower siya. Ayun. Tapos si Kuya maligo. Was it cold, Kuya? I had to run so fast. Yeah. And then did you get the bin? Oo, kasi ano, bin namin ngayon. Pick up ng bin. And kinuha niya na kung saan nakalagay. Linagay niya na sa loob. Ang galing ni Kuya. Thanks, ya. Dinner ng mga bata. Request nila. Oops, yung camera ko. Buksan lang natin. Ayan. Ang request nila ay hot dog. And ako, diba, bumili ako ng crab. Ayan, magluluto ako ng crab. Ito ang dinner ko sa mga bata hotdog. Ito yung gusto nila. Luto na yung dinner namin. Tingnan nyo si Sak. Nagsasayaw naman siya doon. Eh, nanalo yung team nila ko yung SC doon. 87-71. Very good. But before you were losing. Yeah. Look at floor. Baba, get down please. O, diba? So, eto na pala yung... Wait.
Ito na yung crabs and dalawang klase yung ginawa ko. Ito extra special, ito simple lang. Ayan, and ito yung tissue kasi lininisan ko dyan. And sa mga bata, napaka-simple lang. Ano lang talaga sila? Hotdog. Ayaw nila kasi nito. Do you wanna try this, yeah? May spicy kasi ito eh. So, ayan. Don't go, Joe. It means Ayan, more garlicky. And eto, spicy. And marami akong nilagay dyan. So, yeah, one day, gagawin ko to sa Chana's Kitchen. So, abangan nyo na lang, guys. So, kakain na muna kami. So, ayan yung crab. Tatlong klase, tatlo. 3 pieces lang yan. Ninati ko sila sa gitna. So, ayan, tatlo. And nandito yung tatlo. Nakalahati. So, kain muna kami, guys. Si Kuya, ayan. More rice kay Kuya. Tigda tatlo silang hotdog. Ako hindi pa nakakain kasi nagugas ako. No more hotdogs. Tigda tatlo sila. Tatlo kay Kuya. Tigda tatlo. Okay. Okay. Isak tapos na. So, si Kuya nakakain. Kinuha ko lang siyang konti. And, ito transfer ni Kuya. Okay. Put it here. That's right. You're full. Okay. Si Kuya na lang talaga. Yan pa. Natitira. Kumakain. Naghugas muna ako dito. Ayan ako yung aking ulaman dito pa rin. Di pa rin sila nagagalaw. I know. Ayan. Masarap siyang kamayin mamaya. Kasi ano, yung mga ano ba, yung sip-sipin. Ay. So, siguro i-end ko na tong vlog kasi yun lang naman yung ganap namin. Wala naman masyado. Kakain lang naman ako and si Kuya. Patapos na rin yan maya-maya. Pati yung kay Holly kakainin niya. So, yun na yung vlog natin for today, guys. Thank you. And tumawag na si Jan. And magba-barbecue raw sila. Bumili sila ng mga lulutuin nilang pang barbecue. So, yun na yung vlog, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Thank you, guys. Bye. Good evening, guys. Today is Saturday, August 29 and 6:30 na ng gabi dito, guys. And kaninang umaga, gumawa ako ng peri-peri sauce ng Nando's Chicken kasi na-miss ko na siya. So, trinay ko siyang i-recreate. Pero meron akong nabili sa Kohl's. Ayan, nabili ko to sa Kohl's. Kasi pwede nyo na ito mabili sa Kohl's o kaya sa Woolies. Etong Nando's peri-peri sauce. Pero hindi ko siya ginamit kasi lahat naman ng mga ingredients na nabanggit dito, meron ako. So, ginawa ko, trinay ko siyang i-recreate. Pero syempre, hindi naman nila lahat ilalagay dito. May sikreto pa rin silang hindi nabanggit dito. So, yeah. So, gumawa ako ng sarili ko. So, ang tawag ko nito ay Chondo's peri-peri sauce. Joke lang, guys. So, ito yung aking sauce. Na-marinate ko na yung chicken. So, ipakita ko lang sa inyo. So, ito yung sauce na ginawa ko kaninang umaga. And kanina pa naka-marinate yung mga chicken dyan. And kung makikita nyo, mayroon akong 2 bowl. Kasi after kong gawin yung aking peri-peri sauce, nag-separate ako and then may inad ulit akong iba para lang naman maiba lang din. So, kaya 2 yan. And andito yung aking notes kasi pag ito yung naging successful, i-share ko to sa inyo sa Chana's Kitchen. So, nakalagay na dyan yung mga kung ano-anong nilagay ko dito. So, ilalagay ko lang to sa oven and balikan ko yung mamaya. So, luto na yung ating peri-peri chicken. Ang bango niya. Excited ya? So, kain muna kami, guys. And we'll let you know kung ano ang verdict ng mga bata. So, susubukan ko raw sila. So, meron ako ditong salad. Nabili ko yan sa Kohl's. Wait, is that rice on there? Yep. On top of that? No. Mommy, can we fry? Ayan yung chicken. Yes, baby. I'm gonna feed you now. One day, can you make the sticky rice? Yeah, okay. What's first? Well, me first. Oldest one goes off. So the oldest one goes first. Me first. Me first. Good? Me first. No. And Holly. What's that, yeah? I've had that coffee before. Well, me first. How is Holly? Wait, Jack, why is your eye? I know. No. I think they're from that slip.
Okay, Kuya's turn. Yeah, my turn. My turn to eat. Yeah, my turn to Wait, eat. Zach, you had your turn. I want. Wait, Mom. Can you have Can you have? What? Si Jan bukas ang dating niya, mga gabi pa. Hot? What is it called? What's that? Ano, Kuya? You like it? Good. Masarap siya, guys. Promise, masarap siya. Yes? Mom, do we have? So, kain muna kami. Mom, do we have Yeah? Philippines? Hey, Mom. Yep. I'm gonna leave to always at 10:30. Tomorrow? Yeah, So, kain muna kami, guys. 30. Good afternoon, guys. Today is August 30. It's Sunday. And as usual, nandito ulit ako sa kusina. And today pala yung dating ni Jan. Galing sa golf trip niya. And di ba kagabi, nagluto ako ng peri-peri chicken. Yung Nando's sauce. And nagustuhan nyo ng mga bata. And today, ang aking niluluto ay Thai pandan chicken. Ayan. Ayan yung hindi pa napiprita. So, yeah. Then, yung mga bata, gustong-gusto nila yung chicken kagabi. Did you like the chicken last night, boy? Yes. Si Kuya, ang dami nyo naman nakan. How many rice did you have, Kuya? How many rounds? Ha? 4 rounds na rice si Kuya. As in, sumuko na ako sa kanya, di ba? Sinusubuan ko sila. Kami nilaksak. Tapos na si Kuya hindi pa. Sabi ko, sige, ikaw na lang kumain mag-isa. So, binigay ko na yung plato sa kanya. Kasi, pabalik-balik talaga siya sa, sa rice cooker. So, hintayin lang namin si Jan. Kasi tumawag si Jan. Malapit na raw siya. Kanina pa siya tumawag. Nasa Narafot na raw siya. So, mga 1 hour ago na yon, or less than an hour. So, parating na yon. So, lutuin ko lang to. And, yeah, yan yung ganap namin. And si Kuya kanina, pumunta siya sa birthday party ng classmate niya. So, yun yung ganap ni Kuya kanina. So, yeah, tapusin ko lang to. Guys, tapos na ako magluto. And, natikman na ng mga bata. What do you think, Kuya? Come on, ha? You wanna try again? What do you think? Come here. Yeah. Ha? So good. Ayan. Marami na silang nakain, oh. On a fly as well. Mga down-down na lang yan. I want to try again. On a We're fly. gonna eat soon. Ano ba? Wala pa si John. Wait. Can I try again? Yeah. It's hot. Just a bite, please. I want to take the whole thing. No, because Holly wants to try it, so just have a bite. And we're gonna eat soon. Hot, hot. Ah, yeah. Ang bango Is ng this chicken? pandan. Oo. Yeah. Holican out vanilla. Ayan na. Wala na, guys. Kinuha. I'll open you one. Mauubos na ang ulam natin. So, eto. Ipakita ko sa inyo. May sinet aside ako kasi ano ko siya, IG story ko siya. Wait lang. So, eto yung sineparate ko para sa IG story. Ang dami na nilang nakain. Andito, oh. Yung mga balat. Ayan yung mga balat. And, nandito yung iba, oh. Ayan yung mga nabalatan na. And yung isa, wait lang. Buksan ko lang si Holly ng isa. Tingnan nyo siya, oh. So, ito yung itsura niya, guys. Wait, Baba, wait. Wait, Baba. I'm just gonna show it to the people. Ang bango niya dahil sa pandan. And, you already tried this one? Like it's juicy. Yeah, I know it's juicy and juicy niya, guys. And, ayan, may pagka-crispy siya dito sa out, yung na-expose ng quinide natin. Ito na, oo. Bite only, ha? Bite only. Save for ma. So, yan, kain muna kami. Wala pa si Jan, so, pero yan yung IG story ko, guys. Ang sarap at saka ang bango. Please let her leave. Yeah. Please. Pardon. You already had? Before? Gusto niya rin. Wala na tayong uulamin, Babaw. I have lunch. Do you have dinner? No, we're gonna eat now. Bigyan ko lang si Sak. I want to eat now. Yes, we're gonna eat. Malulubat na rin ako. Mom, I want to eat that. Ayan, tingnan nyo, guys. Mom, Oh, I ang want to juicy eat niya. the Oh. seeds. There's no seeds. No. Dahon, say dahon. Wait, Mom. I want to eat the dahon. Uy, wait. Ano sasabihin?
Sige, kain na kami guys. As in, bago pa ito maubos. Yan, dito na sila. And si Kuya may request. That's the sauce for this. Pero meron siyang request. What do you want? Soy sauce because I want it on my rice and that. Yes, so kain na kami guys. Si Sak, what do you want? Sa, what sauce? So can video play. Okay, kain na kami guys. You're writing away could pick it you're doing for accident. Ayan na yung dinner nila. May toyo. And, Holly, do you want me to unwrap this? No, I can. I'll do it, Baba. No, I can. Are you sure? Oh, are you sure? Okay. Yes, I do this. Okay. Thank you. Welcome. Soy sauce in there. I did. It's in there, Kuya. Sit down. Ayan na. Please have another bowl so I can put this one. Okay, wait. Kasi ayaw nila. Sabi ko ako na mag-unwrap. Pero para ma-experience nila. Sabi si Iya, Yes. ayaw nilang do you want spoon? No thanks. No, thanks. Filipino style, Baba. And si Holly, ayun oh, siya rin nag-unwrap. Akin na yung dahon, Baba. Give me the green. Thank you. So, pakainin ko muna sila. Okay. Alright. O, diba? Okay. Say, kain. Pakita ko sa inyo, guys, kung gaano siya ka-juicy. Ayan, oh. Ayan. Oh, diba? Tapos crispy dito, oh. You like it, kids? There is this again. How are you there, Baba? Good? How is it, Zaki? Here's more rat coming. Okay. Okay, how you do it? Let me see. Good job! Kasi ayaw niya eh. Gusto niya siya eh. Okay. Have it. I'll just... Dito na siya! Meron siyang mga dalang gulay. Kasi yung pinunta niya, malapit sa Renmark. Oh, watch out for the pin. Don't touch me, Baba. Oh, don't touch me. Who won? Who won? Not me. Not you. Hey. Baba, that's oil, honey. Oh, where are you going? Ito yung mga dala niya sa amin pasalubong. Ayan. Pumpkin, apples, mandarin, and... Ito yung peach na nilalagay nila sa ice cream. And, bili ng mga bata, Krispy Kreme. Yeah. Dad. We got them. I know. But we don't have ice cream. You can get tomorrow. Dad. Yeah. Dad. Have you eaten, Han? Yeah. Okay, good. Kasi wala para sa'yo. Ito yung akin, oh. So, kain muna kami, guys. Andito na si Jan. Ito pa sa lubong niya sa amin. Doon to sa dinala na namin kayo doon sa fruits and veggies sa Renmark. Ayan. 15 minutes away lang daw kasi to kung saan sila nag-golf. Go, finish your food. So, yan na lang yung natira, guys. Dahon ng pandan and yung Krispy Kreme. Tadan, yan na lang natira. And si Kuya yung mug. What are you gonna do, Kuya? This is 3 days niya na yung ginagawa. Straight. Right, Kuya? 3 days straight. Gonna be my third. Yes. Sunod-sunod yung paghugas niya. Ginanaan siya. Did So, this go down the drain? yeah. So, i-end ko na tong vlog, guys. So, ang vlog natin ay nung pauwi kami, galing Adelaide. Kasi lang naman yung short video lang siguro This is yun. our last And then, To Adelaide. nung pag-alis ni Jan, and It's then, a last trip. oo, pag-alis ni Jan, tapos pagdating niya. So, eto lahat, isang video lang. And, so Friday, we're leaving Friday early, right? So, Friday, alis kami, balik kami ng Adelaide, and
yun na yung last trip namin papuntang Adelaide kasi mag-start na yung work ni John. So, magiging busy siya sa boatyard. So, yun na guys yung vlog. Sana magustuhan nyo kahit may iksi sila. Pero hahaba yun kasi marami naman. Ilang araw din yun eh. Ilang araw din tong vlog. So, yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Kuya. Kuya. Bye. Hey, say good night. Careful. Good night. Good night. Ayun na. Umaasahan ko na siya. And ako mag-i-edit ako. Mag-i-edit ako guys. So, good night. Paradise, tell me who you see, 'cause I think